Mapagpalang araw sa iyo, kabaryo. Ako ay matagal nang nakikinig sa iba't ibang kwento dito sa YouTube. Nang minsan, lumabas ang video patungkol sa isa ninyong kwento. Doon nga ay pinakinggan ko halos lahat ng istorya na nakapaloob dito sa channel mo. Di ko sinasabi na ikaw ang the best para sa akin. Pero nagandahan kasi ako sa boses ninyo at kung paano mo ilarawan ang kwento. Itago nyo na lang ako sa pangalang Jerry. Taong 1964. Nang maranasan ko ito. Bali, istorya ito ng aking tiya sa probinsya ng Palaybatan, Aklan. Bata pa lang ako neto, kabaryo. Hindi kami pinapalapit sa aking tiya noon. Hindi ko naman alam ang dahilan. Pag nagtatanong kasi ako sa aking mga magulang, ay hindi naman ito nagsasalita. Tila tikom rin ang kanilang bibig sa kung ano ba talaga ang itinatago nila sa akin. Wala naman silang sinasabi noon patungkol sa aking tiya. Tila hindi ko rin alam kung ano ba talaga ang sikreto nito. Ako ay solong anak lamang noon. At nasa edad 17 na rin ako. Kaya kahit papaano ay masasabi kong may alam na ako sa kung ano ang nangyayari sa kapaligiran. Kahit medyo hindi maayos ang pakikitungo ng aking magulang at iba kong tiyo at tiya, hindi mo naman ito makikitaan ng di maganda. Itago na lang po natin ang tiya kong iyon sa pangalang Tiya Isay. Tumanda na kasing dalaga ang tiya kong iyon at solo itong naninirahan sa bahay nito. Nagkaroon lang naman kami ng pagkakataon na makakasama namin si Tiya Isay sa tuwing merong salo-salo sa aming bahay. Pagtapos naman ng salo-salo, ay ayaw naman akong palapitin roon ng iba naming kamag-anakan. Si tiya kung titingnan ay simple lamang ang pamumuhay. Sa suot nitong bestida na puti at meron palagi itong bandana na nakasuot sa kanyang ulo. Hindi rin mahaba ang buhok nito, yung tipong nakakatakot. Kung pagmamasdan nga ay isa itong metikulosang tingnan. Maamo ang kanyang pagmumuka at talaga namang nakakatuwang tingnan itong si Tiya Isay. Tuwing makikita naman kami nito ay palagi itong may nakahandang barya upang ibigay sa amin. Pero pag ganon ang ginagawa ni Tiya Isay, ay nagagalit ang mga magulang ko. Hindi ko pa raw kailangan ng pera, kaya ibinabalik nila ito kay tiya. Palagi kasing nagpapaalala ang tatay ko. Wag na wag raw akong tatanggap ng kahit ano, lalo na pera na mula kay Tiya Isay. Tila masama raw umano ang gastusin ang perang nakuha sa hindi magandang pamamaraan. Wala naman akong magagawa ng mga tagpong iyon. Ang hindi ko lang maintindihan, sa tuwing magkakasakit kasi ang iba kong mga tiyo, ay si Tiya Isay ang kanilang pinupuntahan. Kung iisipin ninyo, kabaryo, parang walang utang na loob ang mga ito sa aking tiya. Usap-usapan kasi sa amin noon na manggagamot raw itong si tiya. Maging hindi lang sa pamilya namin, kundi maging sa mga kapitbahay na rin. Lalo na yung sakit na mga barang, bati at kulam. Nung minsan nga, kabaryo, ay nakita kong nanggamot itong si Tiya Isay. Kapitbahay namin iyon.
Nung panahon kasi ay talagang talamak ang kulam. Kapag naman nanggagamot itong si Tia Isay, ay may dala itong isang maliit na parang baul. Tila parang barya lamang ang kasya roon. Bukod dun, ay may dala rin itong isang tela na kung sisipatin mo ay tila matigas na bagay ang laman noon. Yung baul ay parang may susian. Lagi niya iyong dala na nakasabit sa kanyang bayong noon. Ilang taon rin ang dumaan. Lumipat na kami ng ibang lugar. Malayo kay Tia Isay. Lahat kaming magpipinsan noon ay nagwatak-watak na rin. Kapag may oras naman kami o kaya ay walang pasok sa paaralan, nagbabakasyon rin kami roon sa probinsya. Nakikita pa rin namin si Tia Isay. Medyo tumatanda na noon si Tia Isay. Ngunit malakas pa rin ito. At tila hindi nagbabago ang itsura nito. Nakakapagbuhat pa rin ito ng kanyang mga tanim na gulay. Isa kasi iyon sa naging hanap buhay ni Tia Isay. Iniipon niya iyon, saka inaalok sa mamimili pag-anihan na. Tapos ang napansin ko noon, ang baul na laging nasa tabi lang ni Tia Isay. Lagi niya iyong daladala, kundi sa bulsa ay isinasabit niya iyon sa kanyang bag. Ang hindi ko lang matiyak ay kung yun pa ba ang dati nitong baul. Nalalagyan niya ng kung ano o kung bago na iyon na napalitan na nito. Minsan, nakikita ko naman iyong may pinipitas na kung ano sa kanyang hardin sa harapan ng bahay. Pagkatapos noon, ay inilalagay niya naman iyon sa loob ng kanyang baul. Sinusubukan ko iyon tanungin kung ano. Ngunit hindi ko nagawa dahil nailang naman ako ng oras na iyon. Pero natuwa naman ako nang makita kong maayos na ang pakikitungo ng iba naming kapitbahay sa Tia Isay ko. Lumipas pa ang ilang taon. Namatay ang ibang tiyo ko at maging ang aking ina. Si Tia naman ay tanging nabuhay lamang. Kahit halos mas matanda pa ito sa iba. Para naman makapag-isip ako ng maayos. Dahil ng panahon na iyon, ay isa ko sa umasikaso sa mga namayapa kong kamag-anakan. Umuwi muna ako sa aming probinsya. Wala naman akong ibang matirhan noon dahil may kanya-kanya ng pamilya yung iba kong pinsan. Yung bahay kasi ng mga panahong iyon ay maliliit lamang. Doon na rin ako naglakas loob upang lumapit kay Tia Isay. Doon nga ay inilahad ko na kung pwede ba ako doon muna makitulog. Sinabi naman ito sa akin na sa lahat ng pamangkin niya ay ako lamang ang nagsabi sa kanya. Sa tuwa nga nito ay nagwika pa ito na ayos na raw sa kanya ang magpahinga na. Nung oras daw kasi na iyon ay masaya siyang may nakaalala pa sa kanya. Yung iba ko raw kasing pinsan ay tila ilag pa rin ang lumapit sa kanya kahit sa mga oras na iyon. Tila nahabag naman ang aking pakiramdam sa mga sinabi ng Tia Isay ko. Sa pagtuloy ko nga sa bahay ni Tia Isay, lagi ko itong nakikita na taimtim na nagdadasal. Hindi ito yung pangkaraniwang dasal kabaryo. Tila Latin ang salitang binibigkas nito at may hawak itong isang libretang itim. May oras pa noon na minsan nagising ako ng alanganing oras
Pagtingin ko nga sa orasan ay nasa 2:00 pa lamang ng madaling araw. Doon ay nakita kong si Tia Isay ay nakaupo sa harapan ng altar. Doon ay may nakabukas na kandila lamang. Pagtapos ay tatayo na ito. Kung minsan pa ay may panahong sa hapon naman ito nagpapaalam sa akin. Magdadasal daw ito sa bandang unahan ng masusukal na puno. Babalik rin daw naman ito agad. Bitbit niya naman noon ang kanyang baul. Sa mga oras din na iyon ay lagi ko naman itong nakikitang may inilalagay na kung ano sa baul na iyon. Nung maging mas malapit na kami noon ni Tia Isay, doon na ako naglakas loob na magtanong sa kanya ng, Tia, ano po ba yung nilalagay ninyo sa baul? Pansin ko kasi mula bata ko hanggang ngayon, hawak-hawak nyo pa rin palagi. Wika ko sa kanya. Nang marinig naman iyon ni Tia, ay tila natawa lamang ito sa akin. Hindi naman ito sumagot. Bagkus ay inutusan ako nitong bumili ng alak. Doon ay medyo nagulat ako dahil umiinom pala ito ng alak. Hindi kasi halata sa kanya ang ganoong klaseng gawain. Noon nga ay uminom kaming dalawa. Nang makalahati na naman ng alak, ay laking gulat ko naman dahil nagwika ito sa akin ng, Jerry, naniniwala ka ba sa lihim na karunungan? Tanong nito sa akin. Sumagot naman ako ng, ano ba yung lihim na yan, Tia? Medyo hindi ko kasi naiintindihan. Wika ko rito. Nung panahon kasi na iyon, kabaryo, ay talagang hindi ko alam ang kahulugan noon. Sumagot naman itong si Tia Isay ng, naniniwala ka ba sa barang o kulam? Sa mga nilalang o yung isinumpa ka ng tao? Yung mga nilalang na kumakalaban sa may kapal? Wika nito sa akin. Wala naman akong naging sagot doon, kabaryo. Napatahimik ako. At dito ay inilahad niya sa akin ang lahat. Yun pala ang dahilan kung bakit palagi niyang dala ang baul na iyon. At ang inilalagay raw nito doon ay isang luya na mula pa sa hinilingan niyang puno. Noong una raw ay parang isang binhilang iyon. At nang maitanim nga nito, ay tila namukadkad ang bunga noon. Ang luya na iyon ay hindi tipikal na luya, kagaya sa palengke o yung pinanglalahok sa mga lutuin. Dito umamin ng tiya ko na noon pa man, simula pagkabata, ay may alam siya sa kaliwa o sa kulam. Yun rin daw ang dahilan kung bakit ayaw sa kanya ng iba naming kamag-anak. Halos lahat raw ng inaral niya ay sa ulado na niya, magmula sa ritual at mga lihim na salita. Nagsimula raw ito sa simpleng kulam lamang. Yung tipong gagamit ka ng gamit ng isang taong gusto mong ipakulam. Hanggang sa inabot raw ni Tia Isay ang pinakamalalim na aral sa kaliwa. Magmula raw nang matuto itong si Tia ng kulam, magbigay ng sakit sa mga taong pangalan at kaarawan lamang ang gamit. Doon na nagsimula ang pagkatuto nito sa barang. Ganun raw kasi ang pinagkaiba ng kulam sa barang. Tuwing mahal na araw, ay may mga araw itong pinaghahandaan. Hindi ko na masyadong idedetalye, kabaryo, kung anong araw iyon.
Pero yung isa roon ay doon niya naman inaayos ang sangkap niya na ginagamit niya sa pangbabarang. Meron ding isang araw doon na doon niya inuubos ang pag-aasikaso niya sa mga sangkap na ginagamit niya sa panggagamot. Sa mga oras na ito, pinaliwanag ni Tia na bilang isang mangkukulam o mambabarang ay alam rin nito ang bawiin o manggamot dahil sila lang din ang nakakaalam ng proseso. Kaya raw alam nila kung papaano ibabalik iyon. Kagaya ng isa naming kamag-anak na nakulam. Nakulam ito dahil sa inggit sa lugar ng kanyang asawa. Binalik agad iyon ni Tia. Gamit nito ang mga sangkap na nakuha niya noong mahal na araw. Nakakasiguro kung alam na alam ito ng mga taong maalam sa lihim na karunungan. Doon ako nag-umpisa mag-usisa. Tinanong ko naman si Tia kung nagawa na ba nito ang makapagbarang ng malala. Agad naman itong sumang-ayon. Sa kulam kasi ay marami na raw. Sa dahilan na binabawi niya rin agad. Sa barang naman ay ilang beses niyang sinubukan pero isang beses lang daw kumagat ang ginawa nito. Ilalahad ko sa inyo, kabaryo. Ito ay binasi ko lamang sa mga sinabi ni Tia Isay. May mga parte akong hindi pwedeng sabihin dahil baka maging delikado lamang ito sa mga tagapakinig natin. Kung di ako nagkakamali, sa tawag noon ni Tia, haplit o paktol ang tinawag niya rito. Ito ay ang pag-aalaga ng mga insekto o anumang hayop na maliliit lamang. Ito raw ang gagamitin sa tuwing ikaw ay may babarangin. Lagi lang raw itong nakalagay sa isang garapon o di kaya kung saan mo ito pwedeng ilagay na kulungan nito. Inilahad naman sa akin ni Tia Isay kung papaano ito hulihin. Ngunit kabaryo, bilang respeto na lang rin sa mga nakikinig, ay hindi ko na ilalahad ang eksaktong pangyayari. Nakadepende na lang sa taong may alam sa barang kung anong insekto ang huhulihin mo. Pwedeng bangaw, uod, alupihan, gagamba, at kung ano-ano pa. At kapag nahuli mo na iyon, ay ilalagay mo ito sa isang lagayan. Aalagaan mo ito sa dasal. At ang ginagawa ni Tia na pagpapakain dito ng isang luya. Ang luyang iyon ay biglaang tumubo mula sa binhing kanyang itinanim. Gaya ng sinabi ko kanina sa bandang unahan ng kwento. Sinubukan raw ito ni Tia ng maraming beses, ngunit palagi itong nabibigo. Nariyan pa nga nung una ay nung sinubukan niya ito nang mapagtripan ang isa niyang kapatid. Tinandaan lamang nito ang muka at buong pangalan ng taong iyon. Mukhang hindi naman daw mapagkakatiwalaan ang muka noon. At sa pakiwari niya ay hindi iyon takot mamatay. Doon ay naisipan ni Tia na pakawala ng alaga nito na hindi ko nalang babanggitin kung ano. Respeto na lang rin sa aking Tia. Doon nga ay inusalan niya ito at inihip sa insektong iyon. Nilagyan niya rin ito umano ng isang PC na mayroong dasal. Nang magawa niya na lahat ng dasal at ritual, ay agad naman itong pinakawalan.
Nagulat paroon ng tiya ko nang bumalik ang insektong iyon sa kanyang kulungan. Putol na ang pising nakakabit noon. Kapag ka naputol raw ang PC na inilagay niya, ibig sabihin lang noon na hindi umepekto ang barang na ginawa niya. Pinagmasdan pa nga raw ni tiya ang taong iyon. Ganun pa rin daw iyon. Sobrang sigla. At tila wala man lang iniindang karamdaman sa katawan. Dahil nga doon, ang sunod na ginawa ni tiya ay ang pinagbabawal na ritual ng kulam. Ilang beses daw ni tiya na pinahirapan sa pananakit ng tiyan ang taong iyon. Kaya raw umano kasing alugin o yugyugin ang kalamnan mo gamit ang kulam at iilang dasal na nakapaloob rito. Nung makita naman ni tiya na parang mamamatay na iyon sa sakit, agad niya naman itong binawi. Halos binaklas niya lahat ng nakakabit na sakit sa taong iyon. Meron pang isang beses, yung pamangkin ni tiya na pinsan kong mas matanda sa akin. Hindi ko naman masyadong kasundo ang pinsan kong iyon dahil sa meron itong pagkamayabang na ugali. Minsan nga ay nang makahanap ito ng katapat sa kanyang paaralan, sobrang pangungutya raw ang inabot ng pinsan kong iyon. Inisa-isa raw iyon ni tiya sa pagbarang. Ngunit gaya ng una ay nabigo lamang ito. Bumalik ang insekto na wala ng PC sa katawan. Hudyat ito na sa pangalawang pagkakataon ay hindi muling gumana ang barang. Kaya ang ginawa ulit noon ni tiya, gumamit ulit ito ng lihim na karunungan sa pangkukulam at lihim na dasal na nakapaloob rito. Inisa-isa raw iyon ni tiya. Di lang yun ang beses na nabigo sa pambabarang si tiya. Maraming beses pa. Ngunit may isang kwento si tiya na talagang tumatak sa aking kaisipan ng mga oras na iyon. Dito ay nang sinubukan niyang barangin at nagawa niya naman, ngunit ito na rin daw ang huling subok na ginawa niya. Ang kanyang karelasyon noon na hindi ko na lamang bibigyan ng palayaw. Nagsasaka raw iyon sa bukid at tila may nakaalitan raw ang kanyang nobyo noon. Nang tumulong raw si tiya, ay pati siya nadamay sa pananakit ng mga taong iyon. Puros pagbabanta raw ang inabot nilang magnobyo ng mga sandaling iyon. Huli na lang rin nalaman ni Tia Isay na may tama pala ng karit ang kanyang karelasyon sa bandang kalamnan. Binantaan pa raw sila ng mga iyon na uubusin raw ang lahi nila pag may ginawang hindi kaaya-aya. Noong oras na iyon ay hindi pa alam ng nobyo ni Tia ang kanyang nalalaman sa mga aral ng kaliwa. Hindi naman kasi nahuhuli itong si Tia Isay sa kanyang pangungulam. Agaran niya rin naman kasing inaalis ang mga tanim nito sa katawan. Dala rin ng galit at bugso ng damdamin ni Tia. Bukod sa inaalala nito ang muka at pangalan ng mga nilalang na iyon. Habang iniisip niya ang mga iyon, ay siya namang usal neto sa insekto upang magpakalat ng barang sa mga nilalang. Pagkabalik ng insekto kinaumagahan nga, ay naging mas mahaba ang PC na nakakabit roon. Iba ito sa mga dating PC na napuputol
Ang ibig sabihin kasi na mas humaba ang hibla noon. Naging tagumpay itong taniman ng barang ang mga nilalang na nakaengkwentro nila. Agad namang kumalat sa kanilang lugar at karatig na yon ang biglaang pagbagsak ng katawan ng nakaaway nila. Halos bumukol-bukol raw ang iba't ibang parte ng katawan, maging ang masisela na parte nito. Ayon pa kay Tia, dahil hindi naman sagad ang kanyang kasamaan, habang nakakaramdam raw ng hindi maganda sa sistema ang binarang niya. Walang araw daw na hindi umano sumasakit ang ulo ni Tia noon. Tila nakakaramdam din si Tia noon ng pagbigat ng kanyang katawan. Para daw itong laging may nakalagay na ilang litro ng tubig sa kanyang katawan. Kung titingnan raw ito sa salamin, tila normal na imahe lamang ang nakikita nito. May mga oras pa nga raw noon na hirap bumangon si Tia sa kanyang higaan. Dahil tila parang pinipilipit rin ang kanyang sikmura, lalo na sa pababang parte mula sa kanyang bewang. May pagkakataon rin na mismong albularyo ay gusto itong mahuli sa kumbate espiritual. Pinagmalaki naman ni Tia na mailap raw siya sa mga manggagamot na iyon. Ang labis na nagpatindig ng balahibo ni Tia ay dahil mabilis lang rin itong nagpatawad. Pero habang ginagawa nito ang proseso ng barang, tila raw may bumubulong sa kanya. Parang gusto lagi na ipaulit-ulit ang mga ginagawa niya sa taong nababarang niya. Hindi naman naibsa ng galit at sama ng loob ni Tia sa mga nilalang na iyon, hanggang magdesisyon itong lagutan na ito ng hininga. Noong natuluyan raw ang nilalang na iyon, usap-usapan raw na tila pumutok ang mga bukol sa katawan ng taong iyon. Doon raw ay iba't ibang uri ng insekto ang lumalabas mula roon. Nanigas iyon at nang mamatay ang nilalang ay siyang paglabas ng mga insektong iyon. At kung ano ang insekto na alaga ni Tia noon, ay yun rin daw ang insektong lumalabas sa mga bukol ng biktima. Doon nga ay nakaramdam naman ng konsensya itong si Tia. At noon ngang ginagawa ni Tia ang proseso, ay meron isang manggagamot na muntika na siyang mahuli. Doon nga ay nakilala raw ang kanyang muka. Doon nga ay mas naging doble ang pag-iingat ni Tia Isay, lalo na sa mga pangungulam nito. Ngunit ang pinakatago-tagong lihim ni Tia Isay ay nabulgar. Yung mga taong nagbabayad kasi kay Tia ay tila nilaglag umano ito. Kumalat pa noon ang iba't ibang kwento sa aming lugar. Meron pa roon na isang ermitanyo na kumausap kay Tia, na nambabarang nga raw si Tia noon. Ito rin kasi ang panahon na buhay pa ang aking ina at maging iba nilang kapatid. Kaya pala todo iwas ang halos lahat ng kamag-anak namin kay Tia. Pero kahit papaano, ay nanatili pa rin ang aking pananahimik sa kanyang ginagawa. Naunawaan raw nila si Tia. Ayaw lang raw umano masangkot nila sa gulong kinalalagyan nito. Doon na rin nagsimula ang lahat ng hindi magandang pangyayari sa buhay ni Tia. Doon na rin nagsimula ang lahat ng hindi magandang pangyayari sa buhay ni Tia. Doon na rin nagsimulang kinulang na siya sa pera at naghikahos.
Iniwanan rin si Tia ng kanyang nobyo noon nang malaman ang katotohanan. Labis na nagsisi naman si Tia ng mga oras na iyon. Ngunit huli na at wala na siyang magagawa pa. Kaya naman tinuloy na lamang ni Tia noon ang pagdedebosyon. Dahil dito rin siya kumukuha ng sapat na lakas kung kinakailangan niya pang manggamot ng mga taong nakukulam o di kaya ay nababarang. Matapos nga ang gabing iyon, kabaryo, ilang araw rin akong namalagi sa bahay ni Tia Isay. Isang gabi nga ay niyaya ako nitong lumuwas ng Maynila. Gusto niya raw kasing magsimba sa isang sikat at kilalang simbahan noon. Di ko na lang papangalanan, kabaryo. Doon nga ay pumayag naman ako dahil wala rin kaming pasok ng mga panahong iyon. Nang makapagsimba nga kami ay nabanaag ko ang pagiging mabuting tao talaga ni Tia. Doon ay nagwika ito na naging masaya raw siya dahil may isang kagaya ko ang nakinig at hindi hinusgahan ng kanyang tunay na pagkatao. Doon nga ay naiwan ako sa Maynila at mag-isa nang bumalik si Tia sa probinsya. Makalipas lang rin ng halos 2 taon, kabaryo. Doon ay napag-alaman na rin namin na maalam na si Tia Isay. Doon nga ay umuwi kami mag-anak sa probinsya upang magluksa. Laking gulat ko na lang rin nang pagdating namin noon ay hawak-hawak ni Tia ang kanyang baul. Napag-alaman ko sa iba naming kamag-anak na nag-iwan muna si Tia ng liham kung saan sinabi nitong isama sa kanya ang baul na iyon. Doon ko napagtanto na hindi na ninais ni Tia Isay na ipasa pa ang kanyang karunungan. Dala rin daw ng katandaan kung bakit na maalam itong si Tia Isay. Ngayon, kabaryo, ay nandito na ako sa Maynila. Meron na rin akong sariling pamilya. May edad na rin ako at malapit nang magretiro sa aking pinapasukan. Sana ay naantig kayo o may natutunan kayo sa istorya ni Tia Isay. Sana ay mas marami pa kayong kwentong mailahad sa amin. Maraming salamat po. At kasama ang asawa ko ay lagi kaming nakaabang sa mga kwento ninyo. Dito na lang po, kabaryo. Muli, ako po si Jerry. At ito ang kwento ko. Okay, so tapos na yung una nating kwento. Kagaya ulit ng dati, kabaryo. 2 tayong story ngayon. Pero bibigyan ko muna ng opinion tong kwento ni Jerry kasi nga pag hindi na ako nagbibigay ng komento, ang nangyayari ang hirap ng habulin sa dulo, di ba? So, para sa akin nakakalungkot yung nangyari kay Tia Isay na Tia ni Jerry, di ba? So, kasi biruin nyo, hindi naman talaga maganda yung pambabarang sa kapangkukulam, di ba? Pero, base na rin sa sinabi ni Jerry, nabanaag niya na talagang mabuting tao yung tiya niya. Saka yung luya tapos ipapakain dun sa insekto. Saka sabi ni Jerry, hindi typical na luya. So medyo kumbaga ano yun kung anong klaseng luya, 'di ba? So sige, yun muna ngayon. Comment kayo sa istorya ni Jerry kasi nababasa niya yan. Dito na tayo, next na agad tayong kwento. Salamat. Magandang araw o gabi sa iyo, kabaryo. Pati sa lahat ng nakikinig sa inyo. Magpapakilala ko sa inyo bilang Reynan. Ako ay tubong probinsya. Ngunit dito na ako nanirahan sa Maynila. Buhat ng maranasan ko ang hindi ko makakalimutang pangyayari sa buhay ko. Pagpasensyahan mo na ang sulat ko, kabaryo.
ikaw na ang bahalang umayos nito. Nangyari ito sa probinsya ng Sitio Papayo, La Union, sa lugar ng nanay ko. Taong 2003 ito kabaryo ng mangyayari. Hindi pa kagaya ng La Union ngayon ang lugar namin noon. Marami pang mga bundok at matataas na puno sa lugar namin. Nasa edad 19 naman ako nang mangyari ito. At ang tatay ko noon ay namamasukan bilang isang helper sa isang kumpanya ng langis sa Maynila. Kaya naman nanay ko ang lagi kong kasama at ilang tiya ko lamang ang kasama ko noon sa probinsya. Ako naman ang panganay sa 3 kong kapatid. Sa probinsyang ito, dito iikot ang karanasan ko kabaryo. Habang nagtatrabaho kasi si tatay sa Maynila, si nanay naman ay abala sa lupain namin. Meron kasi kaming minanang lupa mula sa lolo kong namayapa na. Yun naman ang hanap buhay namin ni nanay ng mga oras na iyon. Hindi naman kami kapos. Hindi rin naman kami ganong kayaman. Tipong sakto lang ang pamumuhay namin. Bukod kasi sa mga pananim na gulay, ay may maisan din kami sa lugar ni nanay noon. Nagpasya naman akong matigil sa pag-aaral sa kadahilan ng gusto kong tumulong sa ibang gawain sa bukid. Nag-aaral kasi ang 2 kong nakababatang kapatid. Kaya naman mas pinili kong magpaubaya upang matustusan ang kanilang pangangailangan. Panahong iyon ng Mayo, aniyan ng mais sa amin. Saktong papiesta na rin kasi sa amin. Meron naman akong kababata noon. Naitago na lang natin sa pangalang Rudy. Si Rudy noon ay kagaya ko. Tumigil sa pag-aaral upang makatulong sa kanyang pamilya. Halos parehas naman kasi kami ng ginagawa sa bukid. Si Rudy na rin ang tinuring kong kapatid na lalaki dahil puro babae ang kapatid ko noon. Isang umaga yon kabaryo. Habang humahango kami ng mais, ay nagwika ang kaibigan ko sa akin ng, "Tol, anong plano mo? Malapit ng piyesta sa atin ah." Tanong nito sa akin. Sumagot naman ako dito ng, "Di ko pa nga alam eh. Siguro abala rin ako sa pag-ani ng mga mais. Alam mo naman na sayang rin ang kikitain natin, di ba?" Tugon ko rito. "Bawas-bawasan mo sipag mo. Baka di ka na makapag-asawa niyan." Pabirong wika sa akin ni Rudy. Hindi naman ako sumagot at bahagyang ngumisi na lamang ako sa kanya. Isang umaga noon, habang naglalakad ako, papunta sa lupa namin sa parting taas ng bundok, may nakasalubong akong isang grupo ng mga kababaihan. Doon nga ay naging agaw atensyon sa akin ng isang magandang babae. Nakasuot ito ng isang palda at gatuhod na bestida. Tipikal na pormahan sa probinsya nung panahon na iyon kabaryo. Noong unay para akong nahiwagaan sa dalagang iyon. Nang magkatitigan kasi kami, ay tila nangungusap ang mapupungay niyang mga mata. Doon nga ay mas lalo akong pinagpawisan ng suklian ako nito ng isang matamis na ngiti. Sandali naman akong natulala habang bitbitang mga sako na lalagyan ko ng mais. Maya-maya pa, isang malakas na tapik ang lumapat sa balikat ko. At isang boses ang narinig kong nagwika na, "Uy Reynan, baka matunaw lahat yan." Wika nito sa marahang boses. Paglingon ko naman
ay agad kong nakita ang nakangiting mukha ni Rudy. Ikaw pala, sino kaya mga yon? Tingin ko, galing pa sa karatignayon ng mga yon. Mukhang mga dayo eh. Pagtatanong ko kay Rudy. Doon ay nagwika naman ito na makikipiesta raw ang mga iyon sa lugar namin. Yung babae raw na tinitingnan ko ng mga oras na iyon ay si Lily. Pamangkin raw ni Aling Mirna. Si Aling Mirna, kabaryo, ay kuno-kunong aswang raw sa amin. Kumadrona kasi itong si Aling Mirna. Gawa ng malalayo ang pagamutang bayan mula sa amin. Aabutin ka pa kasi ng halos 2 oras na paglalakad bago mo marating ang kabisera. Kaya naman pinagdududahan itong si Aling Mirna na isang aswang. Gawa ng sa tuwing may papaanakin raw ito ay halos 70% ay namamatay ang bata bago pa man ito mailabas sa sinapupunan. Di naman ako masyadong naniniwala sa ganong kabaryo ng mga oras na iyon. Gawa ng di ko pa naman nakikita ang mga nilalang na iyon. Nang malaman ko naman iyon, ay nag-aya naman itong si Rudy na dumaluro kami sa sayawan. Tiyak raw na andun rin itong si Lily. Aayon din daw ang panahon para mas makausap ko ito. Pag-uudyok sa akin ni Rudy. Wala naman akong nagawa, kundi ang pumayag. Marahil ay gusto ko rin talaga makita sa ikalawang pagkakataon ang babaeng si Lily. Lumipas pa noon ng 2 araw. Dahil nga magpipiesta na, ay di na muna ako nagtrabaho sa bukid. Gusto ko rin kasing maging presentable sa araw na iyon. Nang dumating na ang araw ng pista, agad naman akong nag-ayos ng aking sarili. Alam nyo kabaryo, ganon kasi ang piyesta sa amin. Talagang lahat ng bahay ay maghahanda. Meron din sayawan. Yun din kasi ang pamamaraan sa kung papaano mo liligawan ng babaeng gusto mo. Sumapit ang gabi. Agad namang nagpunta pa itong si Rudy sa bahay. Sinisiguro lang daw niya na kung talagang sasama ako. Halos mapatawa naman ako nito nang makita kong bihis na bihis. Doon po ay agad kong naaninag ang isang magandang dilag. Kagaya ng kung papaano ko sila nakita habang naglalakad. Pasimpleng ngumiti naman itong si Lily sa akin ng palihim. Doon ay agad naman kaming lumapit ni Rudy upang yayain si Lily at iba pa nitong kasama upang sumayaw. Yun kasi ang tawag sa amin kabaryo kapag isasayaw mo ang isang babae sa gitna. Agad kong inalok ang kamay ko sa dalaga. Doon ay agara naman itong pumayag. Matapos iyon, si Rudy ay ganun rin ang ginawa. Hanggang sa naisayaw rin ito ang isa pang kasamahan ni Lily. Habang nasa bewang ni Lily ang kamay ko, ay nag-uusap kami. Napag-alaman ko naman dito na taga Maynila pala talaga siya. At hindi rin daw siya ang pamangkin ni Aling Mirna, kundi ang sayaw-sayaw pala noon ni Rudy. Halos matawa naman ako noon dahil mali pala ang haka-haka nitong si Rudy. Nag-aaral rin pala itong si Lily sa kolehiyo. Kaya raw siya napadpad sa amin dahil niyaya lang daw siya ng pamangkin niya. Nang matapos na kaming magsayaw, ay agad naman kaming naupo ni Lily. Sila Rudy at Marie naman ay nagpaalam na magpapahangin lamang. Doon nga ay umalis ang dalawa. Nakailang salang ng kanta bago matapos ang oras ng mga dalaga at binatilyo. Ang mga susunod na sasalang na kasi ay ang may mga edad na.
Doon nga ay nagkapalagayan naman kami ng loob ni Lily. Hinaharap rin namin si Rudy at Marie noon. Ngunit hindi namin makita. Nagsabi na lang ako kay Lily na hayaan na namin. Tutal ganun naman talaga ang taong ayaw magpahanap. Doon nga ay agad naman akong nag-aya na isama si Lily sa bahay namin upang kumain. Kahit papaano naman kasi ay may handa rin kami ng aking nanay. Natapos at nakapagpaalam na itong si Lily na uuwi na. Hindi pa rin bumabalik sila Rudy at Marie. Umaga na noon. Halos lasing lahat ng tao sa aming baryo. Maya-maya pa ay may narinig naman akong isang pamilyar na boses. Si Rudy na tila hindi na nakapagbihis at ngayon palang uuwi kung kailan umaga na. Nagsabi pa ito na may nangyari raw sa kanila ni Marie. Niyabang pa nito ang halos lahat ng kanilang ginawa. Doon nga ay pinagkape ko muna ito upang mahimasmasan. Tinanong ko rin ito at sinabi na si Marie pala ang pamangkin ni Aling Mirna, hindi si Lily. Nang marinig iyon ay tila nag-iba ang pintas sa mukha nitong si Rudy. Tinanong ko pa ito ng ilang ulit kung hindi ba nasabi ni Marie iyon. Ngunit tikom lamang ang bibig nito at mabilisang nagpaalam na. Hinayaan ko na lamang iyon dahil sa isip ko baka nakainom ng alak at maaaring nasa impluwensya pa ito ng mga sandaling iyon. Gabi na noon, kabaryo. Nagiinit na ang aking nanay ng mga natirang karne. Nang matapos na iyon ay agaran rin kaming kumain ng hapunan. Habang nasa kalagitnaan kami ng kainan, ay may isang malakas na kalabog sa pinto ang umantala sa amin. Sumisigaw ito. Nang pagbuksan ko ng pinto, ay ang kaibigan kong si Rudy pala. Tila may gusto itong sabihin ng mga sandaling iyon. Habol hininga ito. Kaya minabuti kong painumin muna ito ng tubig at paupuin. Ilang minuto pa nang maramdaman kong kalmado na ito, ay nagtanong na ako dito kung ano ang nangyari. Mautal-utal itong nagsasalita habang binabanggit ang pangalan ni Aling Mirna. Napag-alaman ko na pinuntahan raw siya nito sa kanyang bahay. Doon raw ay nagwika ang matanda na pag hindi pinanagutan si Marie ay papatay niya raw itong kaibigan kong si Rudy. Pulang-pula raw ang mata noon at kitang-kita niya raw ang mga kuko noon na humahaba. Nagsabi rin ito na sinabi raw ni Marie ang ginawa sa kanya ni Rudy. Doon nga ay kamot ulo kaming nag-isip ng kaibigan ko. Nagtapat naman itong si Rudy na hindi niya naman talaga gusto raw si Marie. Nung makita ko raw siya ay para daw siyang nahihilo habang nagsasalita si Marie. Tila may ibang salita raw ang lumalabas sa bibig nito. Wala naman akong masagot sa mga sinasabi ni Rudy ng mga oras na iyon. Doon ay napagpasyan kong sabihin sa aking ina ang lahat ng sinabi ni Rudy. At nang malaman nga nito na pamangkin pala ni Aling Mirna si Marie, ay tila nanlaki naman ang mata ng aking ina. Doon nga ay nagwika naman ito na pupunta raw kami sa bahay ng kanyang kapatid, kay Tia Linda, na nakatira sa kabilang sitio. Sinabi ko pa nga na ipagpabukas na lang kasi halos pasado ng 8:00 ng gabi yun. Sinabi naman ni nanay na baka raw may hindi magandang mangyari kung ipagpapabukas pa.
Dun nga ay pinakuha ni nanay ang isang buntot pagi sa may kusina na nakasabit sa tarangkahan. Habang iniaabot naman sa amin ang bakakay na ginawa pa raw ng aking lolo. Maging si Rudy ay binigyan ng aking ina. Doon nga ay lumabas kami agad. Bitbit ang isang gasera lamang. Wala pa kasing mga poste sa lugar namin, kabaryo. Kundi gasera ay kandila lamang ang magiging ilaw mo sa gabi. Habang binabagtas naman naming tatlo ang masukal na daan, may panaka-naka kaming naririnig na mga huni. Bilisan niyo maglakad. Maging alerto kayo sa paligid. Hindi lang tayong naglalakad sa daanang ito. Wika ng aking ina sa aming dalawa ni Rudy. Hindi naman kami nakasagot noong oras na yon, kabaryo. Maya-maya pa, may isang malaaso ang lumundag sa harapan namin. Doon ay kitang-kita ko ang pulang-pula na mga mata nito. Agad naman itong binuka ang kanyang bibig. Doon ay tumambad sa amin ang naglalakihang pangil nito. Hindi naman ako makagalaw sa kinatatayuan ko. Maya-maya pa, sa parting itaas namin, ay may isang ibon na sobrang itim. Nang matamaan pa ito ng liwanag mula sa buwan, ay tumambad sa amin ang napakausbong na balahibo nito. Nagwika naman ang nanay ko noon na ibato namin ang bakakay sa ibon na iyon. Agad ko naman itong sinunod. Ngunit nagmintis ang una kong bato. Sabi ko kay Rudy na ibato na rin, ngunit nakaluhod na ito. Hindi na halos makagalaw sa kanyang kinatatayuan. Si nanay naman noon ay hinataw ang baboy ramo na iyon sa harapan namin na hawak ang buntot pagi. Bahagyang nadaplisan iyon sa katawan. Doon nga ay sobrang lakas ng pag-angil nito. Laking gulat naman namin dahil tila parang alulong iyon ng isang aso, hindi ng baboy ramo. Doon ko rin napagtanto na totoo nga ang ganoong nilalang. Nang mangyari iyon, isang malakas ulit na hataw ang ginawa ng aking nanay sa nilalang na iyon. Nang sandaling iyon, kitang-kita ko ang pagguhit ng buntot sa katawan ng nilalang. Doon ay napaatras ito ng bahagya at pumasok sa kakawyan. Yung ibon naman noon, kabaryo, ay biglaan rin ang pagkawala sa himpapawid. Doon ay agad na nagsabi ang aking ina na bilisan na namin dahil maaaring umanong nagtawag lang ng ibang kasamahan ng aswang na iyon. Siguro, inabot pa kami ng halos ilang minuto sa pagtakbo. Sa bukana ng sitio ay may kubo noon at yun ang agad na kinatok ng aking ina. Maya-maya pa, pagbukas nito, nakita ko roon si Tia Linda. Agad naman kaming pinapasok nito na tila alam niya ang dinanas namin sa kamay ng mga nilalang na iyon. Doon ay agad na nag-usal itong si Tia Linda. Yun daw ay proteksyon sa buong kubo na iyon. Ramdam niya rin na may paparating kasi na masamang presensya. Doon ay nagtapat ang aking ina. Nabantog na albularyo itong tiya ko. Maging ang kuno-kunong bintang sa aswang na si Aling Mirna ay totoo raw. Marahil ang ibon daw na iyon ay si Marie. Maya-maya pa, habang nag-uusap kami, may isang malakas na lagabog sa aming bubungan. Doon ay nagwika naman si Tia Linda na huwag kaming mag-alala dahil may proteksyon na siyang ikinalat sa parte ng bahay. Maaring makagawa na lamang ng ingay ang mga nilalang, ngunit hindi nila kayang sirain
ang inilagay na dasal ni Tia Linda. Doon ay kumuha ito ng isang tuyong luya. Ang ganoong klaseng luya raw ay nakukuha sa isang parte ng bundok sa La Union. Yun daw ay sagrado at alagang tanim ng elemento ng kalikasan. Tila binulungan iyon ni Tia Linda. Matapos nga iyon, ay kumuha ito ng isang tela. Telang kulay pula. Doon nga ay inilagay nito sa loob ang tuyong luya at inirolyo gamit ang itim na sinulid. Yun daw ang magsisilbing habay namin. Huwag raw namin iyong aalisin sa katawan namin. Mabisa rin daw pangontra iyon sa palipad hangin, kulam o bati. Lalo na sa mga aswang na naglipa na noon sa aming lugar. Matapos nga naming masuot iyon, sa bewang ay agad na nawala ang mga nilalang sa bubungan. Doon ay nagpalipas na rin kami ng gabi, kabaryo. Si Rudy naman ay hindi makapaniwala sa mga nangyayari. Kinaumagahan ay usap-usapan ang nangyari sa bahay ni Aling Mirna. Tila nasusunog na iyon at wala nang mga kung anong naiwan pa. Doon nga ay napagtanto namin na totoo ang lahat ng kuno-kuno patungkol sa lahi na kinabibilangan ni Aling Mirna. Ngayon, kabaryo, ay nakatuluyan ko naman itong si Lily. Tinapos nito ang kanyang pag-aaral. At ako naman ay may sariling negosyo na dito sa Maynila. Buhat nga noon ay naging maayos ang buhay naming ng kaibigan kong si Rudy. Meron na rin itong sariling pamilya. Sila Aling Mirna naman at Marie ay wala na kaming naging balita pa. Minsan hindi masama ang maniwala sa mga bagay na nakapalibot sa atin. Kung ano pa yung hindi natin pinaniniwalaan, yun pa pala ang magliligtas sa atin sa hindi natin inaasahan na pangyayari. Laking pasalamat ko sa tuyong luya na may usal ni Tia Linda. Dito ko na po tatapusin ang kwento ko. Sana ay may natutunan kayo at hangad ko ang pag-unlad ng bawat isa sa atin. Salamat, kabaryo, kung mababasa mo itong sulat ko. So ayun, kabaryo, narinig nyo naman yung istorya ni Reynan. Diba si Reynan, matagal na tong nagko-comment sa iba't ibang kwento dito sa channel natin. Pero matagal niya na rin sinulat to, ngayon ko lang nakita. Feeling ko last comment niya siguro last 2 videos natin na nakaraan. Yun, so sabi ko sa inyo, kabaryo, na yung iba nating sender talaga is nagko-comment dito. Meron pa tayong isang bagong subscriber na nandyan, nag-comment siya about sa story niya pero hindi ko pa naayos yun. Pero dyan niya kinoment mismo sa comment section. Pwede niyong bisitahin o basahin yun. Ang nabasa ko ron is 2022 nangyari yun, na kumbaga wakwak yung naka-encounter naman nila. So yun, nandun siya sa comment section. Tingnan nyo, bisitahin nyo, basahin nyo. Nga pala, kabaryo, bago ko makalimutan, gusto ko munang i-share sa inyo yung bagong channel ni Manlalakbay. Isi-search nyo lang sa YouTube, Kwentong Kalakbay. Yun, so doon na magpo-post si Manlalakbay ng mga kwento niya about sa aswang story. Ayun lang, channel niya na ulit yun bago. So dito na muna tayo sa atin. Nga pala, kabaryo, kasi gusto ko sanang malaman kung yung 4,000 subscriber ko ba is okay pa. Kasi nakikita ko yung mga comment nyo. Kumbaga halos kilala ko na lahat ng solid na kabaryo natin. Pwede bang alugin nyo ng konti? Kahit kalahati lang ng 4K na
mag-comment lang kayo kung anong gusto nyong i-comment. Bigyan nyo ng opinion yung story o kung ano pa. Saka gusto ko ring hingin yung opinion nyo kung ano ba yung dapat baguhin sa pag-narrate natin. Kasi sabi ko naman sa inyo, binabasa ko yan, positive, negative. May nagsasabing iba na ano ba yan, ang bagal magsalita, ganyan, para daw silang inaantok. Meron naman nagagandaan sa boses natin. Pasensya na rin kasi raw voice ko talaga to. Hindi ako naglalagay ng adlibs o effects sa narration kasi mas gusto ko yung natural voice. So, yun, bigyan nyo ng opinion doon, kabaryo. Gusto kong mabasa para alam ko kung may hindi kayo nagugustuhan sa pagsasalita ko. Saka sana pa-Valentine's nyo na sa akin yun. Siguradong kikiligin ako ron. Kahit kalahati lang ng 4K. Gusto ko lang mabuhay yung kabaryo community natin. At nababasa ko yung mga comment nyo na talagang may natututunan kayo rito about sa mga about sa kung anong pwede natin gawin sa ganitong mga senaryo, 'di ba? Yun naman is kumbaga sinashare ko na lang talaga. Kasi nga sabi ko naman sa inyo, sa side ng nanay ko, di na bago sa amin yung ganyang kwento ng mga aswang kasi mismong nanay ko ang naka-experience niyan. Lugar ng Bicol, province pala namin Bicol. Si Erpat naman is Bacolod, so side to side talagang meron. Pero more on mga albularyo side sa tatay ko eh. Pero dito sa nanay ko kasi hanggang ngayon naman meron dun sa lugar nila. Hindi ko na lang bibigay yung eksakto kasi nga syempre nahimik na gusto mamuhay ng normal. Pagbigyan natin, di ba? So yun lang mga kabaryo. Siguro yung shoutout ko ito, hihahabol ko ngayon. Wait lang Ito na kabaryo, bawi ko na sa inyo to. Alam nyo na kung sino talaga yung mga solid dito, pero isa-isahin ko. Shoutout kay Tita Sareno, 31. Robert Sanchez, user na naman. Lisa Pot Dimples. Jenny Golosino. Isa Dasend, 36 yan. Charlene Gomansing. Janice Cabral, Marilu Matsuda, Elmer Panso. Ayun, user na naman. Ma'am Tina Santos, Jeneline Ronquillo, Coco Alcos, user Lorna Calyao, Mary Grace Gracia, Noel Alemania, Lolit Palabrica, Wena Jalbuna, Corazon Nef 8300, Anya Angeline Santos, Roslyn Dalopere, yun, so Kalungab, Corazon, Vilma Cruz, Brain Omega, yan, si Brain. Si Ma'am Arlene Cools Besa, yan. Inday Gamay Balarosa, yan, so pasensya na, hindi natin masyado nababasa na maayos. Ernesto Dano, Pagsapit ng Dilim, so yun, si kapatid. Charlie Magbata, Victor Ticala, Feli Rivera Raimundo, Boy Vlogger, Jella Goltiano, Sagittarius 89, Inday ng Paris, yun, so si Madam Inday, Jason Lanieta, Brian Tibba, yun, so Asil Gumban, Ellen Luna, Ma'am Lita 5, Jerusa Santos, King Cyclops, Full House Kitchen, nabasa ko na to, Ernie Oliva, Kylie Barcelona, Jedgar Aragon, Wendell 14,
Muhammad Alquibengat. Tama ba, Muhammad? Yun. April Mercado. Mindsy Channel. Yun. Michael Gamboa. Mark Paul. Carmelita Pruna. Mark Julius Felipe. Anita Bandol. Abby Acosta. Rochelle Lamudin. Khalik the Labrador Husky Dog. Yan. Elena Elephant. Yan, si ma'am from Australia. Yun nga pala, shoutout sa lahat ha. Maraming OFW rito. May Japan, Singapore, lahat. Yung mga nabanggit ko, halos lahat yan nasa ibang bansa. Mag-ingat kayo dyan. Mer Batang. Yun, so. Sino pa iba? Jenny Malug. Lanis Vlog. Good Vibes PH. Yan. Roda Balsegovia. Neva. Hindi, ba mali? So, yun na muna, kabaryo. Alam nyo naman, sinashoutout ko kayo pero marami talaga eh. Pero gusto ko sana kahit kalahati lang ng 4K. Pwede bang i-comment nyo dito yung opinion nyo sa pag-narrate natin o sa mga kwento kung ano. Kumbaga okay na okay sa akin yan, babasahin ko yan. Siguro yung shoutout ko ulit sa susunod na stories o susunod pa. Kasi yung iba sinasabi puro shoutout daw, ganyan. Pero yun naman kasi yung parang pinaka thank you ko na sa inyo, di ba? Kasi nga startup tong channel natin tapos ganyan pa. So, binibigyan ko na lang kayo lahat ng knowledge na alam ko. Tapos, konting trivia about sa ganitong, kung may ganitong story ba, para alam nyo na, pwede nyo i-google or pwede kayong mag-search kung saan nyo gusto. So, ayun lang, kabaryo. Muli, nagpapasalamat ako sa lahat ng sumusuporta. 4K subs na tayo. Siguro malayo-layo pa pero salamat talaga sa mga luma at bago na naniniwala at nakikinig at patuloy na nagagandahan, di ba? Sa the way ng kung paano natin ilathala yung mga stories. Hanggang dito na lang muna, hanggang susunod na kwento. So ayun, medyo sinisipon na tayo. Maraming salamat sa inyo, kabaryo.